Ano naman si Kuya Bo? Ay, Kuya Bo. Ay, para apod-apod sa kuya dyan. Malibong ang payo ko. O, malibong ang payo mo? Ara mo, New Year na baga? Yun ang labot ko. Ano lamang ang New Year resolution mo? Dahil New Year resolution, na puro problema. Dahil resolution. Ito na. Puminutok na. Dahil kong resolution mo yan? Dahil akong resolution. Nata? Dahil man akong nasa, komitiba. Paano ako magiging mag-igot ng resolusyon? Sabagay, o ba gala na. Iba man yan ito, oh. So, kandidato. amo ka mga kandidato? Amo kandidato na lang mag-igot ng resolusyon. Sabagay, yung mga ganito ang mga resolusyones, bagada eh. Mga patrabaho. Yung so, pigapod nga ng New Year resolution bagada. So taon-taon nag-aaraw. Oo, nagtubod ka man ka? Dahil nagtubod ka. Nata? Nasa tao naman sa ngayon. Sabagay, yan eh. Ako igwa ko niya na New Year resolution. Ano Tako baga, grabe baga ang babayi ko, grabe ang mga agum ko. Kunya, gari na konsensya naman ako. ano? Dagdagan ko pa sa mga agum ko. Uras mo talaga. Tagari na ihirat ako, duman sa mga taong mapaagum pa sa kuya. Kisay ka mapaprobakan sa resolusyon mo nga. Inaprobahan na ni Kapitan. Inaprobahan na? Oo, para dahil ko alam kung tagasan itong Kapitan na ito. Munan? Ariglado na nga ya. Sige na nga ya. Agumana nga ya ito. Yan, burusina. Awiuragan ka naman ka nagburusina nga. Pati naman sana nagburusina nga. Nag-aragi bagaan. Ano ba yan? Ano ba yung mga New Year resolution? Iyo nga dito sa kuya. Nahihirak ako duman sa mga babae na mga paaragong pa sa kuya. Kaya, dadagdagan ko pa nagum ko. 700 baga nagum ko niyan. Gibuong ko ng 800. Dagdagan ko sang gatot. Ambog naman sana. Ang aram kong resolusyon, so nang mga nanggarana, kapitan, kagawad, mga mayor, yan ang may mga resolusyon. Iba man nga, eh. Yan man ang pigto, ano ang Ayun, nasabutan mo ka. nasabutan ko ka. Mga resolusyon. Ibig sabihin nyo, bago. bagong resolusyon naman pala. O siyempre, tama 2024 na baga. Kabagay, tas mga bagong butaw. Iyo, yan eh. Kaya bahala ka naman sa buhay mo kung anong resolusyon mo. Dahil ka talaga nagtubod? Pagtubod-tubod niya. Yung tubod-tubod kaya. Dagit ka pala dyan. At ay blado na ko. Tangon yung puro sa nagkadarugo, puro sa mga resolusyon. Ako nga yan, resolusyon ko. Sarong aldaw na sa nangyayang, bagong taon na. Bagong taon, ano ang resolusyonan mo? Ang resolusyonan mo, ang buhay mo. Ayaw, nga ni maaraman mo. Iyi ka mag-aaral ng resolusyon. Sige na ta, ganun na high blood ka na. Baka madamay ako sa kunyan mo. Ano? Malakaw-lakaw na nga na ako. Paduman na ako nga na eh.